So I just did 4K 120 test today, and this thing just got stuck. I can't turn it off. Yeah. It still records. It's weird because it still records, but it's all black, and this one here is like I can't turn it off. Yabo. So nag-video ko kanina bay gamit ang akong zV-E1. Ako siyang gitesting niya man ang naitabo kay ano kusog man kay audio. Siya ang hitabo kay ano daghan man kay nig apan tuning usbo na to settings na. Kada lang ha. Ana. That's it. So, yeah, nag-testing ko ganina sa akong zV-E1 ya para sa kuan palong suga para sa kanang ihang high frame rate kay nakuha naman ang update nga makakuha na siya 120 frames slow motion and everything. So ako ni siyang gitry pag first kay nag-video ako lang tingin i-post ang video dire pero pag first kay nihang siya nya kanang nikaging siya nya kanang dili siya ma-off pero maka-record pa ka, makasigi pa kag-record niya. Dili siya ma-off niya. Ang na-record nako is like 2 minutes. I don't know what happened to it pero puto naglibog ko. So, basin ka pag press na kog record pag una naka-record siya ko sa sakto no. Nag-video yung ganina niya ako nag-review ko ba. Then akong gi-finalize ang review. Mo to akong finalization nga. Mukuan siya, mukaging siya. Nanay kang buhok nga rin akong tapuhan. Anyway, magluto ko guan. Magluto tag ka ng tortang talong today. Because natay talong. So, yeah, tortang talong is good. Should be cooking this earlier. Kay samtang nilakaw si Laura. But wala akong mag-video. And I'm back with a A7 IV. And I'll get a tripod para tripod ko. Let's see how this goes. Dili siya mupitik kanila maya. Muna ni siya giahak karon kay kani siya arka man niya. Kani siya arka og kuan kanang F38 fall cap nga akong ginagamit nga plate niya. Di na siya musakar nga ri. For sale. Pisti oy. Anyway, magluto na lang sa kubay. So, yes. First of all, kung magluto tagkuan, abli tag air fryer, kay naman tay air fryer. Kuha na ko ang nangari sa fridge. Ang talong. Upat mo siya kabuk talong. Mahal kayong talong diri ba? $. Mahal kayo kay di man siya kanang native Lebanese ang tawag nila kaning talong nga gagmay kay Lebanese eggplant. Sayop niyo kung ibuhat kay dapat tusukon man ako para di mo buto. Butang sa natong kamera ha. Sige. Dihang manual man itong kuan so nag-peak to akong audio. Daan pa ko kusog lagi kayong audio no kanina. Ay nako. Anyway. So mo ay nakapisti kay wala ko nakabantay ko nga murag peak ang kanang microphone. Then misalig lang blue naman ko. Misalig lang sa kubain ko. Okay ra tingin ni siya. Kung man kabantay din ko nga mura man siya di okay. So pagtan-aw na ako mo to nakaset the AC to manual. So naka-manual kusog kayo ang audio. Anyway, dapat sa sulod mo ko ibilin. Sama ning Anyway, so this is just the update. Kanang nagasige mo kog upload karon sa akong BISAYA BAI vlog, which if you're following, you would have noticed that hapit kada adlaw tanay post. This is the 30th of June, which is tomorrow's going to be July 1st, which is the new financial year and heavily winter na siya. So, yeah, that's it. Just to take note, I'm so stressed right now with a lot of things because I have to renew my visa. I have to mag-IELTS school. I have to do a lot of stuff. I have to do a lot of edit. So, yeah. Wala na siya.
So dinhira sa ta, putulan sa ta. So mo basta mo na akong sulod lang sa kumain good ka kanang mag-video ko ba ani. Kani siya ganahan ko ni camera ha kani you don't need a microphone pero mo to ni tabo overheat. Yeah, nakabati lang ang gid niya is di siya yung photo is 12 megapixels and I'm a photographer. I want to have high megapixel photos. So muna siya. English ko sa no kay wala lang. But ka. Tay. Sorry. Yeah, ita. Kanang may English na ko sa kay para dili ko malibog ba kay nagahimo ba ako vlog sa Pikas niya. Hindi ko mag-English, malimot ko ba. Mukalid lang ba yung accent nito niya. Ano ba? Kaya baka mag-video ka bin-English o Bisaya then maglibog ka. Oh. Para mo kasuway na pero maglibog ka murag lamit na kay English pero magsulat ka Bisaya. Bisaya man gyapon ko, Bisaya man gyud ko. So it's just fine thing siguro kung mag-English ko. Ano naglalis mo ko sa kagulingon. Sige, bye. That's it for now and see you on the next vlog. Hopefully daily or every other day tas si upload. Take care guys. Okay, so at this point may balik na ko sa kaning gamay nga zV-E1. Yung ano ni yellow naman sa kuan ni. Change na eh. Ugay kini change ka ng white balance ba. So may balik na sa kuan nga camera karon. Kay manamang kami nito. So nakabantay na ko sa difference ato bugat gito siya especially katong nakasa sa dire so ito sa kwarto na. Tas hagdan. Sa nindot nga background. Nindot nga lighting. Dili tingali. Pati. Sakto lang ko diri sa hagdan pero makadungog yapon mo nga langas kay sa likod. Ako ng air fryer nagluto. Oh, yeah, kanang kung ulat pa ko man nagluto, wala ko mabuhat. So karon na. So, yeah, ang nahitabo is like kanang nag-decide ko nga para daily vlogging na ko kato na lang A7 IV. Yeah, kung magkalisod kato na lang 20 to 40 nga tamron, mas dako siya. Then pila lang ka minutes ko nagunit sa camera ganina, gibugatan naman ko. Am I that weak? Anyway, kanina siya it's built to be small. Pero hindi siya setup sa kong A7C sa una. So it's like gamay kay siya nga 18mm 2.8 na prime lens which is so cheap kay Samyang. And then sa una A7 IV akong ginagamit. And kanina ginagamit na ko ni zV-E1. Ang ganaan ako zV-E1 is di na need microphone. Like studya lang ko. Okay na siya. I was thinking of having the crop camera katong zV-E10 but dagang siya golden shutter kan nangana ka purko mag jello. So kaniya is it's a very good camera. It's just a bit expensive. It overheats. And I was planning to sell this. Para ako baligyan ni set na lang ko tong camera for travel kay rugged mo to siya. But tempting man kay ang iyang microphone is just iyang onboard microphone. Like kung maganala ko sa akong kamot, makadungog mo sa sound. But it's nice na it's just there, ang microphone, and it's very clear, it's very good. Maski na langas to sa taas nga nag air fryer ko, I think it's so noisy. But yeah, this is nice. This is so light. So if ever I'm gonna go daily vlogs, like film everything, this is a very good combo. Which in English pa, which I'm a bit confused now. I just need to let go one of these cameras kadang. Pero ang A7 IV is good for travel. So, pwede naman ko mag-A1 na si Laura. Mag-acting na kong luto. Sige! Sige ba eh? Diri lang sa ta. And then, see you next time. You take care guys. Alin ako mag-acting ko magluto. Acting na rin. Kapit na maluto. Saan na siya? Talong!